Flee also youthful lust, but follow righteousness. Yun yung susundin natin. No, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Kasama ng mga naglilingkod sa Diyos na may matintimang puso. Mga suggestion ng Biblia. Takasan ang kita ng kabataan. Isipin nyo, ang sinusulatan ni Pablo, isang pastor na nasa kabataan. Si Timothy. Pastor eh, pinaiiwas eh. Lalo na hindi mga pastor. Walang pastor-pastor dyan. Tandaan niya. Walang exempted pagdating po sa turo ng Bible, pagdating po sa kasalanan. Sa alayuan. Ang mga pastor lalo, ang pastor siyempre, ano yung satanas yun? Iiwas tayo sa mga bagay na pwedeng magmitsa. No? Aware lagi. Maingat tayo sa mga sinasabi, pinikilos, ginagawa, sinasamahan. Ayun. Mamaya tandaan natin, naghahanap ng masisina si Satanas. Another mga kapatid, 1 Corinthians 15. Ito, mahalaga nito. 1 Corinthians 15 verse number 30. Sabi dito, be not deceived. Huwag daw tayong padaya. Evil communications, corrupt good manners. Sa Tagalog, ang masamang kasama ay sumisira ng mabuting ugali. Yung kasama mo, no? Huwag kayo sasama sa atin. Huwag kayo sasama sa may bisyo. Huwag kayo sasama sa naglalasing. Huwag kayo magsasama doon sa mahilig sa chicks. Sasama ka rin niya, iinggitin ka pa niya. Ikaw, hindi ka pa nakaranas niya. Tapos sasabihin mo, power sa ano yun, magagalit si Cobra ka naman old passion. O, gano'n. O, nagsasabihin siya. Pag kabataan mo, nasabihan ng gano'n. Old passion. O sige, kung hindi ko old passion, ba't hindi mo ligawan si ano? Ay naman mga babae, wala ka boyfriend hanggang ngayon. Bakit naganda kang loss yan? Tayo naman sa atin dito sa simbahan, ang binabawalan lang natin, hindi ka nasa edad mo. Pag naman kayo nasa edad mo, hindi mo naman ginagawa. Tinutulak din naman natin yun. Hinahanapan natin ang kareto, kung maaari. Basta nasa edad, ha? At maayos ang sitwasyon, ha? Pero pag wala, ang Bible, ano eh, talagang nakalagay sa order po. No? Sa order, pag wala sa order po, mapapahama kayo. Evil communication. Masamang kasama. Ingat yan dyan. Nakwento ko sa inyo yung buto sa akin, no? Anak ko yung napasama doon sa na-office nakahulihan ng marijuana. Sabi sa akin, masyasado ka pa tanggol. Ano ko po yung ginagalit yun? Siyempre naman ako, investigador din ako eh. Punta ako doon sa school, natatanong-tanong. Sabi ng principal may patasukan mo. Ang patasukan dito, kahit hindi ka nahulihan, basta kasama mo yung nahulihan. Damay ka. Para huwag kang makasama. Huwag ka sasama. Ba't ka naman nasama doon? Bandang huli po, kumain. Nagalit yung pala. Kasi ipagtatanggol ng magulang. Pinagtatanggol natin, isalahin din pa. Diba kasi sinabi ko, hayaan mo nang ma-kick out. Mas maigi yun, mapapawalay siya sa barkada niya. Ang mabigat niya, baka kahit siyang pupunta, hindi ma-kick out yan. Wala na pupuntahin yan. Kick out everywhere siya.
Minsan ay nakikick out. Ano ka din? Evil communication. Ang mga anak natin, ang alamin natin, sino makabarkada mo sa school? Baka ang kabarkada niya may bisyo. Baka ang kabarkada niya may... Alamin natin. Basta tayo nagpapaaral. Diba? Atin is titignan din, i-investigahan din natin, tatanungin. Pagka medyo masama-sama po, bakit ito? Tapos mapahaba ang ating mga ano. Tandaan niyo mga kapatid, ilan lang ang tamang pamilya sa balat ng Diyos. Patatandaan niyo. At wala hong hinahangkin si Satanas, kundi ang matinong pamilya. Hindi ho hahangkin ng masamang pamilya yon. Alagad na po niya matagal yun. Matinong pamilya po ang hahangkin niya, tandaan niya. Sisirain po niya ang pamilya natin. Sisirain po niya ang buhay natin. No? Another mga kapatid, 2 Corinthians chapter 6. A very familiar verse, no? 2 Corinthians chapter 6. 14. Be ye not unequally yoked together with unbelievers. Yan, parehas din ang companionship niya. No? For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? Hindi kayo pwedeng magsama. No? And what concord hath Christ with Belial? Or what part hath he with that believeth with an infidel? Hindi bali kung ang anak natin ang nakaka-influensya. Ay kung siya ang na-influensya. Delikado. Ano tayo doon? Ang turo po ng Bible sa verse 17. Wherefore, come out. O, lumabas. From among them, and be ye separate. Talaga. Dito pa lang sa lupa, pinasa-separate na. Kasi finally, sa eternity, separate din naman eh. Ang dilim at liwanag, separate ang tupat kambing doon, isa-separate din naman. Kaya dito pa lang sa lupa, separate na. Be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. Diba nabanggit ko sa inyo, medyo controversy dito sa ibang mga puntang nag-asawa ng unbeliever ang isang miyembro. Wala doon naman nakalagay dito na siya ititiwalan. O wala naman dyan yung salitang tiwalan. Kaya may mabigat na salita dyan. Ang salita eh, come out from among them, eh hindi nag-come out. Be separate, eh hindi nag-separate. Saith the Lord, touch not the unclean thing. Nag-touch. Ang sabi, and I will receive you. Ang Diyos nga, hindi nire-receive. Ang simbahan, nire-receive. Pag hindi nire-receive ng Diyos, dapat hindi rin nire-receive ng simbahan. Pag nire-receive ng Diyos, i-receive ng simbahan. Dapat united. Dapat one. Pagdating sa mga bata. Ito pa po mga kapatid. Ang Kristiyano po ay parang porcelain. Madaling mabasa. Madali tayong magkakaroon. Kaya doon sa salitang hindi pa tayo nagkakamali, napakadali. Meron tayong makakamali ang madaling-madali natin nakita. Tingnan nyo, pakita natin sa Biblia. Mga madaling kamalian ng Kristiyano. James 4:17. Eh, di makita nyo, madali. Hindi nga alam ng iba na kasalanan, pero alam natin kasalanan. James 4:17, the last verse ng chapter 4, sabi po doon eh, therefore, to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. Ano man daw bagay na tama na dapat nating gawin, hindi mo ginawa, kasalanan mo. Diba? Wala ka pang ginawang talagang literal na kasalanan sa mata ng tao, alam mo lang dapat mong gawin, hindi mo ginawa, ganun kadali. Kristiyano sinasabihan ni James. Ganun kadali magkasala ang Kristiyano. Kaya ang ilo natin mas mataas eh. To do good is right. Hindi mo ginawa, it is sin. You transgress the law of doing. It is the transgression of any law of God. Mas mataas ang ilo natin sa unbeliever eh. Ito pa mga kapatid, in Romans chapter 14, the book of Romans 14, kaya maselan ang Kristiyano.
ang Kristiyano para mapagawa ni Satanas